umiilaw yung MIL. So ibig sabihin may trouble siya. Anong nangyari nito is hard starting siya. Umi-start siya pero pag pinatay mo ulit ayaw na. Tapos gusto niyang takbo dahan-dahan. Pag in-speedan mo siya, okay siya. So wala akong gamit ng diagnostic tool. So pumasok sa isip ko is yung baka yun ang mechanical niya. Pag mga ganong trouble is yung stator. So ngayon binabaklas ko ngayon yung stator. So ito makikita is yung ilalim niya naman sinasayadan siya. Tinatanggal ko ngayon yung tornilyo ng stator. So, may indication na sinasabitan kasi ito may gas-gas. May gas-gas daw. So ngayon, ito ang gas-gas oh. Yan, inaabot siya ngayon, pinakayod niya. Siguro ang pinaka-close niya kasi 3-piece nga itong design ng
charging system niya. So kaya pag in-start mo ang pangalawa, ayaw niya na mag-start. Tapos pag tumakbo siya, kailangan tinataw mo lang siya ng gusto, ayaw niya na mag-minor kasi kulang siya sa supply ng kuryente. Kaya ganun, yun naman ang kainaman talaga ng charging system na 3-phase design sa doon sa mga single phase design. Kasi yung single phase design talaga, kung nag-trouble kasi charging system, wala na, hanggang doon ka na lang. Dito sa 3-phase, kahit pa paano, kumalyaman siya, at least tumatakbo pa siya. Nawalat ko dyan, so dadaraon ko sa tubig. Kaya nga na, hindi ko magaya, wala man dito sa likod ng hari. Pero lang, ulat ko, yan. Nawala ko sa kayo balik na. Ha? Hindi ko na. Sige. Ambay sana. Ambay sana. Ano? Sige. Para yun. Para yun nga ni kung pasiring dito. Diferensya. Okay na. Nagsasayan. So, si sticker, ining suway, bako man sa pulser. So, iyan ang kalamangan country phase. Parehas mga charging system. Mag-grounded man ang saro, may duwa pa siya. Sa single phase, nagagana pa. Kaya ang trouble niya, pag in-start mo siya, nakapahingalo sa battery, ma-start siya. Pag panduwa mong start, na-click na siya na kasi dahil na kayang i-drive, sa kulang ang karga ng battery. Yun ang trouble niya. Yan, 3-phase man yan. 3-phase man yun. Yun ang regulator niya. Mas magayon sa KMA. Tapulaon talaga. Tapulaon. Pero makakasya daw. Pero may salit-salit ka. So sa kuya, so pro carburador, nasa 1.7 lang sa mo. Ang bago. Yung 3,000 plus niya. 3.5. 1,000 plus. Nasa 1.7 lang. Makusang awan isi ng fix supply. Yan pala sabi ko niyo, ikakaon no.
Yan. Ito po. Ngayon daw itong kinabita pa de. Na. Sa kuyang bugito. Isway ang garon to. Wala yun. Pagpasta po minigay na. Bagay dito mo nagbibigay. Orak mo talaga niya. May kinagana ko 400. Sisi. So, birago. Isang sulong wago na ngayon. Talaga niya ako. Ang big supply yan. 1 is 8. Pinisport yung battery. Kasi dyan mag-usap. Ilaw na big supply yan. Hindi man na overcharge. Dahil mo, voltage. Voltage. Na-automatic. 1,000 pero pa de. Nasa 1,750 yata ito. Available man per kaya. Yan, dalawas man lang mo Ano sa na? kuyan. Ang CDI kainin, no? Yung CD ay pang awin eh, wala man ini sa ko pang rouser. Iba man pero iba man na siya ta ang starter ka na magnay. Naglalaok sa starter at sa CD ay ang starter. Ang starter ka kanya mas nag-start na siya. Pag nag-start na siya, nilagpak. Diba? Ang itsura, pareho ka sa rouser. Pero sa actual, di po ta iba. Iba pag tingnan sa mechanism. May release sa laong. Magpapagana mo ang pang router, ma-convert. Ma-convert pa na. Dahil na yan hard starting ano. Hindi ko naman pala niya, ano? Ikon mo yung student. Pala niya. Naguna ko kayo ni Wara. Mag-ako na dyan yung start. Iyon nagakwando man sa uyan nag-restore na no. Kung palipot niya. Oil lang nagakwan dyan na no, circulate. Ano ko na trace ko na. Tapos pa-adjust ko pa lang to sa mo ano, pag baga ang atras, di ba mag-atras ka. Alo yun bago mag kuan, minaabanting mga pirang Kaya pa lang siya pag pinakrank mo dahil siya minakrank ito dahil nalulubat na sa battery. Dahil nagagana siya mo single phase na lang na charging. 3 phase ini kaya yun ang lamang kan 3 phase. So sinayada na sa rumbitis. okay na. Okay, man daw pa din si Amazon CR 125. Pang race man yung race ba? Pwede din sa kuyan sa payment. Dahil yung notification. Iya, ada po. May mga kunting ano yung adjustment sa dapat.
Kaya kulang po niya duman sa sarap sa linkage. Baka susarog na pag-alay duman sa luyo ito mag-convert. Kaya parang problema. Kita duman sa kuya na upside down na form. Pero alam ko pag ang linkage kaya kang pulling, iba sa design sa ano eh. Nasa puon yan eh. Ang unit track sa tahaw, niraram din di ang pulling. Diba iba kaya ang saka full floater, iba. Ang saya mo ni shop naman, iba ang design. Kaya dahil hindi nagpare-pareha sa pangaran dahil di man sa design nila. Pinabakal ini iba manggaro ini tapos may kinig siya. Ang mga iba talaga arayo. Hindi sa magibo sa pero ay hindi dapat may bigyan na flat bar. Kapal lang. Papabrikitan itong gibo ng quinta arm para ma-adapt lang. Sa arm yung magtatalo eh. Hindi mag-roll up o gano'n. So arm. So arm na Wala doon. ba? Kung baka pwedeng magtuwa doon ka naman kaya. O magtindugon o bagsak kung depende. Tuma-adjust ka doon sa arm. Ma-welding duman. Maglalaba ito or maglilipo. Dito mga sarang sacrifice dyan. Kung magpararias man ang butas. Yung masama yan, doon sa linkage. Mari kong mahiling talaga. Kuya. Makpol, susukol. Mga araw. Maurag ko ta, kung napicturean mo nga, so sa ano, Sa actual kaya tapos sa actual mo sa ano. batas sa akol, pinahiling sa kong naka-stand ka na, Yung pares ang naka-focus. maray kung puro talo ng system niya naka-first time mo ito Buwang kong message. kung ikatamo, na-try mo na natin yung mag-ano okay yan pero kung today pa man malabo.
Tios-tios mo na. Hindi ka na ito pagkakawin. Masaro, itry ko baga. Ilunan mo sa motor. Kapag sinita kita dyan, agam ko man yun. Hindi ka sa may video baga ang ano. Iyo baga, kayo kung mag-ano, pagsama na, tapos na sinainom ba ko sa bangkay, pwede rin na. Kaya mag-isinda na kamotor pa, no? Kaya tayo man yung ano ang... Kung ano nga ni kami dapat na buwangan sa motor? So sa paros? Yung aerodynamics niya. Ito daw ang manunin lang ang padalagan. Once na inagyan ng marabaso na truck ba, makakawang-kawang talaga. Kaya kung basta sa banda may nagaya. Basta sa mga Alika mo dyan, baby. May magkararaw dyan. may mask na nga eh. Sa driver, may mask. Tulo na, may helmet. Ano pa man na ang mga nakapin to? Pako? Magtururong kayo sila. Wala, may ano lang ano, may mask. Nabawal pa lang may mask. Ano pa man ang... Totoo lang talaga, may nailing akong kuwan, may plaka sa atubangan. Pero ang iba nga ni, kunya na. Parang ba kayo mga Inmax naka ano na sa fiberglass. Pero ba sticker sa ba ito? Sticker. Ano na? Batagura no ang multa. Yan ito may problema na, madali lang yung pobasong. Ayan na no, Manila. Yan na ang Elbado. Doon mo siya daw. So, ito po umaandar siya. So,
So ito yung may mga indication ng voltage regulator natin sira. So ang nangyari dito is bali ang karga niyang battery is malakas na masyado. So dapat hindi tayo lalayo sa mga 14 volts AC. So ang papalitan natin dito ay ito. Ngayon, for the meantime, kung hindi pa siya napapalitan at ginagamit pa siya, dapat yung tubig ng battery natin hindi matuluan. Kasi palulubuin ito ang battery. So dapat mga 14 volts lang tayo maximum. Kung mag 15, acceptable pa yan.